Tingnan nyo guys, tingnan nyo naman yung jogging pants ni Bunso. Jogging pants. Ano ba yan? Ay, ano pala? Pajama pala, jogging pants. Pero ano talaga, nagtampo talaga siya nung hindi ano sa Singapore. Paano yung mukha ng ano nagtampo? Hey, mata. Maldeta. Na-cute ba yung mukha na cute? Diba? Mukha ng cute. Good morning guys. Brown out pa rin hanggang ngayon. Pero laking pasalamat namin sa solar setup ko. Ito yung solar setup ko guys. Sorry kung medyo makalat pa kasi hindi pa yan yung final na lagayan kasi under construction pa yung bahay namin. Hindi pa ito yung tingnan yun man guys. Daming naka-charge yan guys, kahit low ba ay kahit brown out, mayroon pa rin kami mga kasi nakaka-charge pa rin kami, di ba? Oy, Teo! And Ay, teka lang, Teo, bago magpakita si Bunso. Yung banggit na ni Bunso. ha? May basher ka. Bakit? Parati daw kayo nag-uubad. Uy! Walang I-basher na naman yan. wala nga, ito nakahubad na naman si Bunso. I-bash niya naman silang dalawa ni BC kasi nakahubad sila. Kung kayo nandito guys, tapos sobrang init, oh my goodness, magbuhubad din kayo. Di guys, actually guys, simula nung di ba, 2 months kami walang kuryente nung sa Odette. Oh. Tapos after na naman ng Agaton, na naman. Wala na naman kuryente. Since affected yung Leyte, tapos yung Bohol kumukuha ng kuryente dun sa Leyte, kaya affected din kami sa kuryente. Kaya parang lang, schedule lang every 6 hours, 6 hours on, 6 hours off, tapos 6 hours on, 6 hours off. Ganun lang yung kuryente namin dito. Kaya tapos sobrang init pa. Alam niyo naman dito sa sa Corillo, sobrang init pag mainit, tapos sobrang lamig din naman pag malamig. And good thing guys, meron pa akong isang setup dito. Ito naman. Good thing din guys, may paparating pang 5 Kaya kahit brown out, umaandar yung ref namin. Nice. Tsaka, syempre, hindi natin yung mga anak natin dito. And itong guys, ito yung bagong setup ng aquariums ko. Actually, 3 aquariums to, pero pero nabasag yung isa kasi natamaan dito nung pag-angat ko, walang niya. Tatanga-tanga kasi. Kaya yun, ito yung guys, ito yung aquarium ko. Ito yung mga goldfish ko. Di ba? Ganda nila tignan. Hi, babies! And ito naman yung mga Platinum King Balloon Mollies ko. Yan. Ganda guys, no? Di ba? Marami ako dito sa Cebu, pero kukunin ko yan, dalhin ko dito kasi mas ko sila dito. Pero guys, talaga yung reason ko talaga kung bakit ako nag-video ngayon. Kasi gusto kong ipakita sa inyo kung gaano ka-cute yung jogging pants ni Bunso. Ito guys, tignan nyo guys. Wow! May santol lagi mo. Ayan na, baka iba na naman yung yun. Tingnan nyo guys. Tingnan nyo Focus yung... lang sa goal, guys. Focus lang sa goal. Dito magtalikod ka na, magtalikod ka na para hindi nila Tingnan nyo guys, tingnan nyo naman yung jogging pants ni Bunso. Jogging pants. Ano ba yan? Ay, ano pala? Pajama. Pala, jogging pants. I-bash nyo guys, i-bash nyo guys. Mickey Mouse. I-bash nyo guys. Bro, bagong gising yun guys, tingnan nyo. Cute. Cute. Mukha na cute, mukha na cute. Diba? Mukha ng cute. Walang niya, pareho talaga kayo ni Papa. Katong ng loon. Oh. Pero talaga, nagtampo talaga siya nung hindi naka sa Singapore. Paano yung mukha ng nagtampo? Hey, Pero mata-mata, mata-mata. Maldeta! May dalawa Nice. Pwede na. Pasado. Pwede nang isama sa Singapore next time. Ganaw? Mga bully talaga itong dalawa. Ay, flex din ang bagong cup, guys. Ha? Thank you sa Anong bagong cup. bagong cup mo? Ay, sa'yo ba to? Oo, sa akin. Mali.
Ay, Oh, ba't ka nakahubad? Igang eh. Ibabas ka dito. Let's. Ba't ka nakahubad? Ba't ka nakahubad? Init! Puro Anything! ka na lang pakita ng katawan. Oh my goodness, gusto nyo makita? Ano? Puro ka topless. Ha? yun naman yung Puro gusto ka nyo. topless. Ano ba yung gusto nyo? Bottomless? May isang comment pa ako nakita guys na Ano? Wow, grabe, life-changing. Ang dami kong nakuhang lesson sa video nyo. Sabi niya, tapos cloud chaser daw. Oy, cloud chaser! Cloud chaser? Ano yung cloud? Ha? Ano ba yung cloud? Yung clouds. Yung ano? Malapit ng umulan? Ha? Maitim yung cloud? Cloud, oh. Di kami nasaktan, di namin alam yung clouds. Kami kasabot na. Mikat sabut. Di mahimutang.